Narito ang mga pamamaraan kung paano natin i-accomplish ang IPCRF electronic tool. Una, i-open natin ang downloaded at extracted IPCRF e-tool. Okay, sa itaas na bahagi, kung nakikita ninyo ang Enable Editing, kailangan nating i-click ito. So, i-click ang Enable Editing. Okay, dito sa bahaging ito, sa ibang laptops or computers, minsan may nakalagay na Enable Content. Kung nakita nyo yun, i-click nyo. Ngunit kung hindi naman, ay kailangan nating i-set ang all macros para gumana ang lahat ng functions ng tool na ito. So, paano natin i-enable ang macros? So, dito sa ribbon bar sa kaliwa, i-click natin ang File. Sa bandang ilalim, i-click natin ang Options. Okay, may lumabas na window, Excel Options. Sa pinakailalim, i-click natin ang Trust Center. Okay, sa bandang kanan naman, ay lumabas ang Trust Center Settings. I-click natin ito. Okay, sa ilalim ng Trust Center, hanapin natin at i-click ang Macro Settings. Sa ilalim ng Macro Settings, i-click natin ang Enable All Macros. At i-click ang OK. Sa pang-click ng OK para bumalik tayo sa electronic tool. Okay, ngayon ay makikita nyo na ang mismong electronic tool. Sa ilalim nito ay mayroong iba't ibang tabs. May encoding tab, Part 1, Part 2, Part 3, at Part 4. I-click lang natin ang encoding tab para tayo ay makapagsimulang mag-type in or makapag-input ng data o information na hinihingi sa atin. Okay, simulan natin sa kanang bahagi ng ating tool. Para sa mga categories na mayroong drop-down arrow, iwasan nating mag-encode ng data. So, i-click lang natin ang drop-down arrow para makapili tayo ng mga impormasyon na nararapat para sa atin. So, mamili lang. Okay, next is division. Meron din siyang drop-down arrow. So, mamili lang tayo kung saang division tayo nabibilang. Sumunod ay ang district or municipality. So, i-type in natin ang ating district or municipality. Ngayon din, i-type in ang school ID. Ang school name. Okay, para sa school name, kung makikita nyo, ang ginamit kong format ay proper. Ibig sabihin, CLC, caps lock, lowercase, hindi lahat all caps, so not all caps. Okay, para sa school type, mamili kung urban or rural. School size, mamili din kung small, medium, large, very large. Curricular classification, kung kindergarten, kinder to grade 6, kinder to grade 10, so on and so forth. Okay, ang pagpili natin dito ay maka-apekto sa paglalagay natin ng impormasyon dito sa kaliwa. Kung ang pinili ko ay kinder to grade 6, ang lalabas sa level taught ay pamimilian natin mamaya ay kinder or elementary. Kung ang pinili naman natin ay ito, yung para sa junior and senior high school, ang lalabas dito sa kanilang level taught ay para sa junior at senior high school. So, in my case, kinder to grade 6. Okay, so matapos nating ma-fill out ang information dito sa
sa part para sa school. Dito naman tayo sa bandang gitna. Magka-type in tayo or mamimili ng mga data para sa rater. At ang format nito ay all caps, last name, first name, middle initial. Okay, halimbawa, pangalan lang ang aking rater, ang kanyang last name ay Heron. First name niya ay Ricardo. Ang middle initial niya ay P. Okay, para sa position, mamili lang din since mayroong drop-down button. So, siya ay principal 3. Okay, para naman sa date of review, ang format ay magsisimula sa year, month, and day. So, example, ang year ay 2020. Then, ang month ay May, so 05. For example, ang day ay 20. Ang field na para sa date of review ay hindi siya required. So, ibig sabihin, pwede natin yung mabalikan. Kung meron bang change or pagbabago, mapapalitan natin yan. Okay, next natin. So, ready naman tayo dito sa ratees information. Mga informasyon na hinihingi, no, tungkol sa guro. So, name of employee. Ang format din yan ay all caps, beginning with the teacher's last name, first name, and middle initial. Okay, so, halimbawa ako, ang apelyido ko ay Katu. Ang first name ko ay Maria Cecilia. And ang middle initial ko ay DP. Okay, next. Para sa position, mamili lang din. So, right now, I'm a teacher 3. Okay, kung mapapansin nyo, ang pinili ko teacher 3. Under ako ng proficient teacher. So, kulay berde or kulay green ang format for proficient teachers for teachers 1 to 3. Pero kung ang sinelect ko ay para sa master teacher, tingnan nyo po yung nangyari. So, naiba yung kulay niya. So, ibig sabihin, ito ring electronic tool na ito ang gagamitin ng mga master teachers. So, hindi na kailangan gumamit ng ibang file. No? So, depende sa pipiliin nating position. Pag master teachers 1 to 4, magiging blue itong format. Pag teachers 1 to 3, magiging green. Okay? So, next ay employee ID number. So, kailangan natin itong i-encode. Okay, next, employment status. Mamili ka lang kung regular, permanent, provisional, substitute, or contractual. Okay, ganyan din yung age. Mamili ka kung saan ka nabibilang. Sex, mamili kung male or female. Then, level taught, kung kindergarten or elementary. Then, grade level taught. Yan. Since ang pinili natin kanina dito sa curricular classification ay kinder to grade 6, so, ang pamimilian lang din natin dito ay kinder to grade 6, including SPED. So, in my case, grade 6 ang aking tinuturuan. Okay, para naman sa subject taught, meron din tayong mga pamimilian. Kung ikaw ay nagtuturo ng kinder to grade 3, dahil self-contained, piliin mo yung all subjects. Pero, kung pili lang yung mga subject areas na tinuturo mo, pumili ka kung aling subject area ang mas maraming load or tinuturo mo. For example, in my case, English. Okay, so tapos na tayo mag-fill out ng information para sa ratee o sa teacher. Dito naman tayo sa bandang gitna. Number of years in teaching. I-click natin ang drop-down button. So, mamili tayo kung 0 to 3 years, 4 to 10 years, or more than 10 years. Next is highest degree obtained. So, mamili ka kung bachelor's degree, master's degree, or doctorate degree. For example, you chose doctorate degree. Specify mo kung ikaw ay graduate or candidate or kung ilang units yung iyong na-obtain.
So, in my case, for example, ako ay candidate for PhD. Next is area of specialization. So, mamili tayo ng subjects like English, Filipino, Mathematics, General Science, Biology, Chemistry, Physics, Social Science. Okay, since ang mga elementary teachers halos ay wala namang area of specialization, so pumili ka na lang nung subject na sa tingin mo ay forte mo or madalas mong ituro. Okay, pero in my case, meron akong area of specialization and that is English. Okay, so we're done inputting data dito sa taas. So, na-open na natin ngayon ang COT1. So, ilalagay natin dito yung information needed sa ating mga COTs. Okay, and then reminder, makapag-encode lang tayo dun sa mga white cells kagaya nito. Ayan. Makapag-encode tayo or makaka-choose tayo from the given selections or options. Pero kung ito sa mga green and black and other colored cells, hindi tayo makapag-input ng data dyan. Dito lang sa mga puti. Okay? So, mamili tayo kung anong subject yung in-observe sa atin, ang ating rater during the first quarter. Ayan. So, once na pili na natin, magiging white cells na itong under sa rating. So, dahil itong form na to, verde, ay for proficient teachers. So, ang rating lang na pamimilian natin ay magre-range from 3 to 7. Pero kung master teacher yan, 4 to 8. Okay, so input lang natin or type in natin yung scores. For example, ayan, 6, 6, 6, 7, 7. Ayan. Kung na-input na natin yung mga scores, lagay natin yung date observed na ang format natin ay year, month, and day. Okay, example, for the first quarter, ang date observed ko ay 29 July 6. So again, ang format ay year, month, day. Okay, kung tapos na tayo mag-encode para sa date observed, i-click natin ang lock COT1. Yeah. So after clicking lock COT1, hinihingan tayo ng rater's password. Ang rater's password ay para sa nag-observe sa atin. Ang kanyang password ay dapat na with minimum 6 characters. So, ibig sabihin, hindi bababa sa 6 characters. At paalala lang din, sa paglalagay ng password, iwasan ang paggamit ng mga special characters. No? Ang isa-set nating password ay yung madaling matandaan. Okay, so example, so mag-set ng password sa rater. Okay, once na-set na yung password, or na i-input na natin, click go. Okay, para ma-open naman yung COT2 at ready na ulit tayo na mamili ng subject area na in-observe sa atin for the second quarter. Example, Filipino naman. Then, again, input lang yung ating COT scores. And then, input yung date observed. Ang format ulit natin ay year, then month, then day. Okay, then click lock COT2. Input ulit natin yung rater's password para ma-open natin ang COT3. Click go. Okay, So, ngayon naman ay ready na tayo para mag-input ng data para sa ating COT3. So, mamili ulit ng subject na in-observe sa atin for the third quarter. Okay, for example, science. So, encode natin yung ating mga COT scores. Okay, input ulit natin yung date observed. Again, the format is year, month, and day.
2019. November 15. Okay, then click Clock COT3. Enter Rater's password. And click Go. So now we're ready for COT4. So mamili ulit ng subject. Let's say Araling Panlipunan. I-enter ulit ang COT scores. Then i-enter ang date observed. Like 2020, January 20. Then click Lock COT4. Enter Rater's password. Click Go. Okay, so natapos na natin i-fill out ang COT1 to COT4. Dito naman tayo sa QET, Quality, Efficiency, and Timeliness. So para sa quality, 5 is the highest score and 1 is the lowest. So paano natin malalaman kung 5? Kung ang ating COT score ay 7 being the highest for proficient teachers, so automatic 5 ka. Or kung 6 lang, 4 naman ang equivalent nun. Okay, now for the efficiency, 5 is the highest, 1 is the lowest. So magiging 5 ka sa efficiency kung complete ang mga na-present mong MOVs or means of verifications. Kulang ng isa, di 4, kulang ng dalawa, 3, pababa. Okay, for example, this one, 4, 4, 4, 5, 4, 5, 4, ayan. So, type in lang natin yung mga score natin. Okay, and then last for timeliness. I'm sure na-accomplish naman natin yan lahat within or across the 4 quarters. So, I think 5 tayo sa timeliness. Okay. So, kung mapapansin nyo, automatic na nag-compute ang tool na ito para sa ating score. So, meron na tayong final rating. Ang final rating na nababas dito ay 4.460. So, ang adjectival rating niya ay very satisfactory. Okay. So, question. Pwede ba nating ma-edit ulit yung mga na-encode or na-input nating data? Pwede po. Pwede natin itong ma-unlock. Example, this one. Just enter the Rater's password and click Go. Ma-unlock po natin yan at may edit natin ulit yung mga information na in-input natin. Okay? So, once we're done with this part, dito na po tayo sa approving authority. So, we have to type in the name of the approving authority following this format, all caps, beginning with last name, first name, and middle initial. For example, Cruz, Jerry, the middle initial is D, okay. And then for the position of the approving authority, pili lang po tayo. So, siya ay Assistant Schools Division Superintendent. Okay, kung sa tingin po natin tama na lahat ang na-input nating data or information, we can now finalize part 1. So, click Finalize part 1. Okay, so enter po natin ang Rater's password. And click Go. Okay, so may lumabas na prompt. It says, Success, your data has been saved. So, click OK. So, isa pa po sa ating naobserbahan ay naiba ang kulay. So, it means na finalize na natin at na-lock ang part 1. Kung ang ginagamit nyo ay desktop, computers, so from time to time, pwede po tayong mag-save just to make sure na hindi mawawala yung ating data. Okay, so we're done
with finalizing and locking part 1. Okay, now, the question is, maaari po bang ma-unfinalize or ma-unlock ang part 1? Yes po. Just click unfinalize part 1 and then enter the rater's password. Ma-unfinalize po natin siya. Click go. Okay, malalaman natin na na-unfinalize or na-unlock siya kapag bumalik siya sa dating kulay, itong light green. Okay? So, but for now, let's just finalize part 1. Okay, now that we're done with finalizing part 1, pwede na po tayong dito sa part 2, which is the core behavioral competencies. Okay, for this part, ito po ay accomplish ng RATE. So, there are 6 big boxes here. So, kailangan lang pong i-tick yung mga white boxes. These are competencies na demonstrate ng teacher within or during the performance cycle. Kung sa tingin ng teacher or ng RATE ay na-demonstrate niya itong mga competencies na ito, just tick the box. Okay, kung meron namang box or part na hindi niya na-demonstrate, so just leave it blank, huwag nang i-tick. So, tick the boxes. Okay, for the shells focus. And for this last, which is innovation. Right. So, kung tapos na pong i-tick lahat, at okay na, sure na si teacher, na-check niya na these are the competencies na na-demonstrate niya within the year. So, pwede na pong i-click ang finalize part 2. Okay, dito naman po sa part na ito, ang password naman ay para sa RATE or para sa teacher. So, again, like yung rater's password, minimum of 6 characters. So, si teacher na ang magsiset ng sarili niyang password. Confirm the password. And once done, click go. Okay. So, wait po natin na lumabas yung prompt which says, success, your data has been saved, and click OK. And the same with part 1, na iba po yung color niya. So, it means, yung part 2 ay finalized and locked already. So, katulad din ng part 1, pwede rin po nating i-unfinalize just by clicking unfinalize part 2 or i-unlock natin, click this part, and then i-enter yung RATE's password. Then click go. Kung meron tayong mga boxes na gusto pa nating i-tick or i-change or untick, yan. So, once done, click finalize part 2. Again, enter the RATE's password. And click go. Wait for the tool to be saved. So, again, nakita natin ulit yung success. Your data has been saved. So, click OK. And click save. And just to make sure that all the data have been saved. Okay, so now, we're done with parts 1 and 2. So, tingnan natin kung ano nangyari sa parts 1, 2, and 3. Now, click part 1. So, ito na po. Lahat ng in-input nating data doon sa ating encoding tab ay lumabas na dito sa part 1 ng ating IPCRF. Yan. And, of course, ito na po yung ating
automatic na computed scores, and of course, yung ating final rating. Nandito rin yung adjectival rating equivalences plus the signatories below. Okay, how about part 2? Okay, for part 2, yung behavioral competencies, nandito na din po yung summary ng scores per part. And then for part 3, this is the IPCRF summary sheet na automatic na rin na-compute. The final rating and its equivalent adjectival rating. Yan. Plus all the signatories below. The ratee, the rater, and the approving authority. Okay, so now let's move on to part 4. Okay, this part is the development plans. So, kailangan din lang natin na i-fill out all the needed information here. For part A, yung functional competencies. Part B, core behavioral competencies. So, ilagay lang natin yung strengths, development needs or weaknesses. And then for the action plan, you have to set the learning objectives and the intervention plus the timeline and the resources needed. So, ganun lang po. Lahat lang ng needed information, i-fill out lang natin. And also, kailangan ding i-fill out yung feedback. Ano ba yung feedback na may lalagay natin dito? Like for example, all the set objectives were accomplished. Yan. So, once done filling out this part, we can now finalize part 4. So, just click finalize part 4 at i-enter ang ratee's password. And then click go. Okay. So, my prompt, it says finalized. Part 4 has been locked and finalized, so click OK. So, now, Part 4 has already been finalized and locked. So, lumabas dito, unfinalized Part 4. Okay, after that, pwede na po tayong mag-print ng Parts 1 to 4. Nasunod-sunod na po yan. So, ang question, pwede po bang mag-print ng per part lang? Yes po. So, click lang natin yung tab. For example, we want to print only part 1. So, click lang yung tab na part 1. Then, Control P. And then, ito lang yung part na mapiprint. Or yung part 2 lang gusto mo, Control P. And then, okay. Tapos, yan lang mapiprint. So, pag-print, make sure na yung printer ay connected sa iyong device. Okay. Another question, pwede po bang ma-unlock or ma-unfinalize yung part 4? Yes po. The same with the encoding part. Yung parts 1 and 2 ay pwedeng ma-unlock. So, just click unfinalize part 4 and enter the ratee's password. And then click go. Yan. So, click this one. Okay. So, pwede nating balikan kung meron tayong dadagdag pa sa ating development plan. I-edit pa natin if we want to change something. So, pwede pong ma-edit. Then again, kung satisfied na tayo, okay na lahat, sa tingin natin, complete na yung data needed for part 4. Then again, click finalize part 4. Then enter the ratee's password. And click go. Okay, so now that we're done finalizing and locking part 4, we need to save this file using a new file name. So, punta tayo dito sa file and then click save as. And then, ilagay natin siya kung saan natin gustong i-save, sa documents or sa desktop. Okay, so ang original file name niya ay DepEd Prescribed
IPCRF Parts 1 to 4, SY 2019-2020. So, magdadagdag lang tayo ng level. So, encode natin LM plus the name of the ratee or the teacher, beginning with the surname and the first name. Ayan. So, once done, click Save. Okay. So, kanina ito ay nag-exist na dahil na-save ko na siya kanina. So, magpo-prompt siya, do you want to replace it? And I'll click yes. So, na-save na siya. So, ang new file name na niya ay extended na nalagyan ng level, which is LM or which stands for elementary. And then, yung aking surname and first name as a ratee. Okay, so that's it. That's how we accomplish the new IPCRF electronic tool.